sinabi mo yung may karelasyon. Nandito ba siya? Hindi naman siya nandito. Hindi, di ba? Ay, sorry. Di ba yung isa, nasa Uniteam? Yung ex? Oh, huwag niyo iboto yun, ha? Sayang ang boto. Dahil hindi marunong tumupad sa mga pinangako. Dead ba, please? Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.